Okay guys, good morning sa inyo lahat. Welcome na naman sa channel ko. In today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng brake fluid ng ating motor. Yung brake fluid, siya yung nagtutulak dun sa brakes para kumagat dun sa brake disc. Ang kailangan lang nating tools sa pagpapalit ng brake fluid ay ito. So, ito, cross type. Then, socket wrench. Yan. Socket wrench na 9mm. Ito yung gagamitin natin sa caliper para ma-open na yung close natin, para makapag-bleed tayo. Then syempre kailangan natin ng brake fluid. Ito guys, so itong brake fluid na to mabibili nyo lang sa halagang 60 pesos or 80 sa mga motor shop or mga gasoline station. Ang kunin nyo guys na brake fluid is .3. So any brand basta .3 yung kunin nyo sa atin. Ayan. Okay guys, so simulan na natin yung pagpapalit. Let's get it on. Ayan guys, ito yung pinaka-reservoir ng brake fluid. Ayan. Yan. So dito natin ilalagay yung brake fluid. So ayan na guys, after natin dun sa taas, dun sa pagbaklas ng cover handle para makita yung reservoir ng brake fluid, proceed na tayo dito sa brakes. Yan. Sa brake caliper. So ayan guys, dito na natin gagamitin yung itong box wrench na 9mm. Galing muna natin tong cover para makita natin ng gusto yung brake caliper. So ayun guys, naluwagan na natin. So hindi na natin gagamitin yung box wrench. Lagay lang natin dito. Ayan. Baliktad. Ayan. Tapos kumuha na rin kayo ng lagayan para pag magbe-bleed kayo hindi matatapon. So, gumawa na lang kayo ng DIY nyo na pangsalok dun sa existing na brake fluid. Yan. So ito gumawa ko na sarili ko. Bili na lang kayo or kung may natatago kayong hose. Yan. Yan. Tapos toast ko nyo lang dun para hindi matapon.
So proceed na tayo dun sa pagbe-bleed. So ang unang step is ito. Yan. So ito, ipapump mo muna tong front brakes mo. Yan. So ipapump mo. Yan. Yan. Tapos didiinan mo siya. Yan. Then after nun, i-open mo ngayon yung brake caliper mo. So ito. So pipihitin mo siyang pataas. Ayan. Tapos mapihitin pataas to. Dapat nakapihit ka pa rin dun sa brakes. So ganito siya. Yan. So pag ibubuksan mo yung yung brake caliper, dapat nakadiin siya, nakapreno para lumabas yung brake fluid. So after nun, isasara mo ulit. Yan. Yan. Tapos magpapump ka ulit dito. Tapos i-open mo ulit. Yan. Nang nakadiin yung preno mo para lumabas yung brake fluid. So same process lang siya hanggang sa maubos yung brake fluid do sa reservoir. So ayan. Yeah, gawin na natin. So yun guys, so sa paglilinis naman nung reservoir, yung ginagawa ko dyan usually ito. So yan, coke, bait camo coke. Ito muna yung ilalagay ko doon sa reservoir para malinis yung pinakaloob-looban nung brakes, ng brake caliper system. So ito yung gamit ko kasi may acid to eh. Ayun din yung isang purpose, kaya ito yung binili ko. Panglinis na alternative. Yung acid, siya yung nagtatanggal nung excess na liquid dun sa pinakaloob-looban ng brake system. So ito muna ilalagay ko. So ayan. So ayan na guys, after nyo matapos yung bleeding process, so makikita nyo yung resulta. Ayan. Ayan. So nakikita nyo guys, medyo malinis na yung reservoir nung ating brake system. Ayan. Either may mga coke pa siya, may mga residue ng coke. Malinis na yung loob niyan. So ito guys yung yung lumabas. So yan. Ganyan siya kaitim.
either may ano siya, meron siyang halong coke pero humalo na dyan yung ano, yung mga residue na mga excess na brake fluid. So yan. So yun guys, after natin yan, proceed na tayo sa paglagay ng brake fluid. So yun guys, ito na yung brake fluid. Same process lang din. Lalagay natin to doon sa reservoir, then i-bleed natin ng i-bleed hanggang sa yung lumabas sa kanya is yung fluid na nung ito, yung laman na nito yung lumabas sa kanya, hindi na yung itim na coke. Pag lumabas na clear na yung brake caliper natin, it means na okay na siya. Dagdagan nyo na lang ng excess na fluid pag sa tingin nyo is nasa kalahati na yung laman ng reservoir. So yan. Yan, so lagay na natin. Yan, so nakikita nyo clear siya. Pero sa ilalim may coke. Pag limig nyo yan, mawawala na yun dyan. So dapat pag lumabas dito, dapat clear na yung lalabas na fluid sa kanya. It means okay na siya. So yun. Okay guys, tip lang. Make sure na dapat i-check nyo rin dito sa hose ay wala ng bula. So it means okay na yon. Yung buong brake caliper puno na ng brake fluid, wala nang natirang coke dun sa loob. So ayun yung senyales nya. And para maiwasan na rin yung accident nung hindi pagkapit ng brake. So yan. So yun guys, clear na yung ano, yung nakikita natin doon sa reservoir. Yan, clear na siya. Linisin nyo muna yung ano, yung rubber para hindi contaminated ng dumi. Tapos yung takip.